pintura na guys, pero ihahaspi ko yan ng pinakamadaling paraan. Ang gagamitin ko palang pang haspi itong wood stain na kulay oak, dilaw. So ihahaspi tayo ng kahoy gamit lang itong basahan at itong brush. So guys, kahit hindi ka expert dito, kaya mong gawin ito kasi hindi rin ako expert dito. So okay. Yeah.